school. Uuwi sila sa Pilipinas para ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral sa kolehiyo. Pero may pangamba pa rin ang kanilang mga magulang. Alamin yan sa Balitang Middle East ni Roland Blanco. Aminado si Leonardo Ginto, hindi gaanong focus sa pag-aaral ang anak niya si Mark Kevin John. Pero malaki umano ang tiwala niya sa anak na matatapos ang kursong kukunin nito sa Bicol University. Hindi lang siya focus. Hindi lang siya focus. Pero siguro sa panalangin, maaaring makaiwas siya sa ganun. At saka sa tulong na rin ng kapatid niya, maaaring magabayan din siya. Ang kanyang lola na siya magangalaga in our absence. Iba naman ang diskarte ng tatay ng valedictorian na si Muhammad Jihad Alangadi Magalin. Para masigurado ang maayos na kalagayan ng anak sa Pilipinas, makakasama niya ang ina sa unang 6 na buwan sa Maynila. We will closely monitor his records in every semester, and his mother will stay in the Philippines for 6 months as a transition period so that we can be sure that all of these drugs, he will not be influenced by these drugs. Ayon pa kay Magalin, ang pagiging studious at masunurin ng kanilang anak ang batayan kaya kampante sila sa maayos na pag-aaral nito sa kolehiyo. Higit 100 estudyante mula sa 11 eskwelahan sa Riyadh ang nagsipagtapos ngayong taon sa high school, kabilang ang 23 graduate sa Al-Taj International School. Sa unang pagkakataon, karamihan sa kanila ay mawawalay sa kanilang mga magulang. Pangako po na di po ako magdadrugs, di po ako makikipagkaibigan sa mga masama po, at saka magpapakabait po ako. At nagpapangako po po na matapos ko po yung lesson ko po. I know I am weak, but with every step I take, I know God is there, guiding me as I walk through the path of life and continue the journey of the soul until I reach my destiny. Kung mabisang kalasag laban sa mga tukso at pagsubok ng buhay, ang matibay na pananalig sa Diyos para sa mga magulang na OFW na malalayo sa kanilang mga anak sa Pilipinas, ito rin ang pinakamabilis na daan para matupad ang mga pangarap ng kanilang mga anak. Nagbabalita sa Middle East, Roland Blanco, Riyadh. Isang OFW sa Iraq ang namatay pagkatapos atakihin sa puso. At OFW na